kumita sa mga bangko para hindi naman puro bangko lang kumikita sa pera natin? Ito ang gagawin mo, mag-invest ka sa Philippine stock market. Ang bibilin mo ay yung mga banks. Okay, pero anong banks ba ang bibilin mo? Of course, ang mga bangko naman sa Pilipinas na nasa Philippine stock market ay like Metrobank, BDO, BPI, at iba pa. So, paano mo gagawin? Paano ka mag-invest sa mga banks? Okay, eto na, panoorin mo to. Bago natin simulan, gusto ko muna magbigay ng disclaimer na I'm going to show an example pero hindi ibig sabihin ay bibilin mo siya today. Yung topic for today is ginawa siya for today. Okay? So dapat mas maganda pa din na maunawaan mo yung stock market dahil up and down ng stock market eh. So you should understand muna kung ano ba yung stock market. Basta ang ipapakita ko sa iyo is how you are going to choose na banks na bibilin para sa stock market investing mo. Dahil syempre madaming banks sa Pilipinas na nasa stock market like BDO, BPI, and Metrobank. So gusto mo ba na bumili ng mga banks na yan or kahit isa lang? Pero sa dinami-dami ng banks, sino ba dapat ang bibilin mo? So I will just show you one bank na lang and then you do it the rest sa iba pang mga banks. Parang this will just be your guide para gawin mo din siya doon sa mga ibang banks. Okay? So paano mo gagawin yung stock market investing mo? Kung gusto mo mag-invest ng long term, of course, maganda sana kasama sa blue chips yung iyong mga i-invest. So how would you know kung yung bank ay kasama sa blue chips na gusto mo i-invest? Ganito yung first step na gagawin mo, okay? Again, for long-term investing, number one, ako preferred ko kasama siya sa blue chips. So how would you know kung kasama siya sa blue chips? Ito yung gagawin mo, okay? Ang first na gagawin mo is titingnan mo siya kung nasa blue chips. Ang link mo para makita kung nasa blue chips is pse.com.ph and then punta ka sa market information, indices composition. So let's just take for example, sa video na ito, Metrobank ang gawin nating example. Since, bakit Metrobank? Dahil nung nag-survey ako kung anong stock yung gustong bigyan ng analysis, ang may sumagot na bank is Metrobank. So Metrobank yung ibibigay nating example. So yung Metrobank na yan ay tingnan natin kung nasa blue chip siya. So ito yung list of blue chips. There are 30 of course. Lagi naman tong 30 Kaso hindi standard yung nakikita mo dito. Napapalitan yan. So tingnan mo yan. Nandiyan ba ang Metrobank letter M? Yun. Metropolitan Bank and Trust Company, MBT. So this data is as of November 8 and this video also is recorded November 8. So you should take note of that also. And anong next na gagawin mo kung nasa blue chip siya? Ang next na gagawin ko dyan ay titingnan ko yung financial metrics. So pupunta ako dito sa Edge. Okay? Ayan yung link ng Edge. And then itatype ko dito kasi nakadiretso na ako sa Metrobank before pa mag-start yung video. Pero yung magsisimula pa lang yung analysis mo, you have to click, you type edge.pse.com.ph. Ito lang. And then type mo dito MBT or Metrobank kung hindi mo alam yung code, stock code, Metrobank na lang. So, ayan. So, since nasa Metrobank na ako before pa mag-start yung ating video, so, basahin mo yung profile ng bank. Ayan. So, sinasabi naman ng profile dito na business activities involve deposit taking and lending, trade finance, remittance, treasury, investment banking, and thrift banking. The company is a participant in the foreign exchange market and is accredited by the SEC as a government securities eligible dealer and broker. So, pakibasa na lang po yung buong profile na to. Okay? And of course, after mo mabasa yung profile, if I were you, titingnan ko din yung dividend and REITs. Okay? So, anong ibig sabihin nun? Nagbibigay ba siya ng dividend? So, let's see. So, nagbigay ng dividend si Metrobank nung March, 2 beses naka-breakdown dito, isang 1.4 per share, 1.4 per share pesos and isang 0.8 per share noong March 14, 2023. And then noong September 7, 2023, mayroon ulit 0.8 na binigay siya per share. Okay? So, ibig sabihin, si Metrobank nagbibigay ng dividends. And also, meron pang, if you would like to see yung previous year niya, meron din yan. And ang isang reference ko naman for that is investing.com. So, i-type mo lang ulit dito, Metrobank or MBT. And then, i-click mo. So, for example, yan, MBT or Metrobank. And then, i-click mo itong MBT na Philippine flag.
Minsan kasi may kapangalan siya, ayan no, may stock code. So, kailangan Philippine flag maklik mo. And then, click mo yung financials. Ito. And then dividends. After that, tingnan mo yung financials, dividends. Yan, click mo lang tong dividends. Tingnan natin kung meron pang last year data dito sa link na to, investing.com. So ayan, up to 2022 yung kanyang data. 2021. So noong 2022, merong dalawa ulit, dalawang beses nung March, and then September. Noong 2023, dalawang beses nung March and September. Okay, so ibig sabihin, itong data na to is pwede mo siyang gawin na reference for next year. Kasi ako ganun lang naman yung ginagawa ko eh. Okay, so nakita natin nasa PSE siya, number 1. Number 2, nakita natin na nagbibigay siya ng dividends. Okay, so next is, if I were you, I'm going to check also the, this one, financial reports. So how would you now check the financial reports? Tingnan, ang pwede mo i-check dito is the total assets and liabilities. So dapat ang makita mong stockholders equity is positive siya. So nakalagay naman dito na positive yung stockholders equity niya. Ibig sabihin ay mas madami siyang assets versus dun sa utang, di ba? Kasi syempre ang liabilities, utang yon. Total assets, total liabilities. So mas madami siyang assets. And yung unit niya is PHP, nakalagay dito in millions. Okay? Next. Also, pwede mong tingnan dito yung kanyang stock company information, pwede mong i-check yan. You may read that nakalagay naman dito. And also, you can check the stock data. So, tingnan natin yung makikita natin sa stock data. Dito sa stock data, ayan, may chart siyang nakalagay. Oh. Nakalagay dito November 8. So, how would you analyze itong stock data? May nakikita ka ba dito? So, nakikita natin dito yung 52-week high, 52-week low. Ang pwede mo i-consider dyan is ang kino-consider mo sa 52-week high, 52-week low is 1-year data. Kaya siya 52-week dahil 365 days yun, di ba? Divide mo sa 7 days is 52. So, ibig sabihin, there are 52 weeks in 1 year. So, kaya 52-week high, 52-week low. So, ibig sabihin, yung 52-week high, 62.2 pesos. Yung 52-week low, 50.2 pesos. So, let's go to the chart para maintindihan mo siya. So, remember, 62.2 and 50.2. Okay? So, tingnan natin. Today is November 8. So, yung 52-week high niya, ang pwede mo isilipin is November 8, 2022, November 8, 2023. So, prepare ko na kasi ito kanina eh. Itong date na to, ito, ayan, November 8 yan. So, ito po yung date niya, November 8. Ito sa baba, November 8, okay, 2022. And this one is also November 8, November 8, 2022. Yan. Okay, so November 8, 2023 pala. And this is November 8, 2022. Okay, so how would you analyze that? Pagka 52-week high, so yung November 8 tsaka November 8 ngayon, di ba, 1 year yon. So sabi niya, 52-week high. So, nasaan yung 52-week high? Ito yon. So, in this cover, mula dito hanggang dito, okay, so, para mas makita mo yung cover ng period ng 1 year is, lagyan natin siya ng shade, ng rectangle para mas makita mo yung coverage ng 1 year data. Yan. Okay. So, pero 1 year data lang to ha, 1 year data lang to. Let's check yung since IPO niya. So, doon sa span of 1 year data, baba ko to. Nilagyan ko ng arrow to. Ako nilagay ko na to kanina before we start pa the video. So, ito yung pinakamataas, di ba? At ito yung pinakamababa. So, nakalagay dito, 52, di ba 52-week high? So, tingnan mo tong date na to, February 15, 2023. Siya yung pinakamataas. So, tingnan mo dito, itatapat ko yung cursor dito. Tatapat ko yung cursor sa February 15, 2023 dahil siya yung pinakamataas, di ba? Siya yung pinakamataas dito sa 52-week high, sa 52 data points, okay? So parang sa 1 year data points yun. And ito naman yung pinakamababa niya sa 1 year data points.
So, ibig sabihin, pag nilagay ko yung cursor dito, tingnan po yung letter H dito, yung high. Ibig sabihin yung high price. So, nakalagay dito, 62.6. Dito po ayan, 62.6. Now, tingnan natin kung 62.6 nga. So, ayan, 62.6. And yung 52-week low niya is 50.2. Itatapat ko ulit yung cursor dito. Kasi ito yung pinakamababa niya eh. So, 1-year data points. So, extend natin pala to. Hindi siya naka-extend dito. Ayan. So, 1-year data points. So, November 17, 2022. Tingnan mo naman yung L, yung low price niya. So, tingnan natin. November 17, 2022. Ang low niya is 50.2. Tingnan natin dito. 50.2. Okay? So, ibig sabihin, in a span of 1 year, pumapalo yung prices ng Metro Bank. So, tanggalin ko na po ito. Okay? Pumapalo yung prices ng Metro Bank from here to here. If you will see kung ilan yung increase niya, that's 24%. Okay? Kumbaga, in a span of 1 year, pag nakuha mo yung data niya is, yung pinaka-lowest niya is 52 point, how much is that again? 52.2 and highest is 62.6. So, kung kukunin mo yung difference nun, that's probably approximately 24% yung increase niya. Okay, so how would you analyze that? Maganda sa stock market, you would know the support and resistance. Kasi magagamit mo yung support and resistance. If you were able to attend my trainings, na alam mo na kung anong ibig sabihin ng support, it is the area where you're going to buy shares of stocks, and yung resistance is the area where you are going to sell shares of stocks. Okay? So, ilalagay ko na lang yung link dito sa description so you would understand the support and resistance. Kasi yun yung area kung saan ka bibili at magbebenta ng stock. Sa support, bibili. Sa resistance, magbebenta. Para hindi ka basta-basta bibili lang ng stocks. Dapat makabili ka talaga doon sa support and resistance niya. Para at least kahit yung strategy mo is buy low, sell high for a long-term investing. Okay? So, and also tingnan natin yung IPO niya. Ilagay ko na lang siya sa 1 week para konti lang yung candles. Okay? So, if you would like to understand better pa yung candles, we're going to share that also sa free training natin on November 28 to 30, 2023. So, ito yung Metro Bank since its IPO. Tingnan natin. Yan. So, ito yung Metro Bank since IPO. Dito siya nagsimula. Okay? Ito yung Metro Bank ngayon. So, i-explain natin yan. Tumaas naman siya, nag-increase naman siya from its IPO. From its IPO, nag-increase naman siya. Kasi ito yung IPO niya, ito siya ngayon. Yan. So, ito yung sa COVID, di ba? Dito yung sa COVID 2020. And after the COVID, tumaas naman na siya. Ito, yung sa COVID is 2020. So, kaya sa stock market, intindihin mo lang yung strategy mo, huwag kang kabahan. Kung kakabahan ka dahil bumababa yung stocks, it's happening po eh. Nangyayari po talaga yan. Ang kailangan mo lang gawin is ano ba yung strategy kapag mababa yung stocks. Kasi kung titingnan mo naman dito, after the COVID, tumaas naman na siya eh. Ito yung COVID and tumaas na siya. So, ito siya. Ito pa nga yung pinakamataas niya somewhere here eh. Diba? Ito. Yan, parang dito. So, kung titingnan natin yung percentage niya from COVID to yung pinakamataas lang niya dito is ito dapat yun. Aha. So, ang percentage niya ay, let's see, approximately lang naman to. 95%. So, parang halos na doble yung pera mo from COVID until 2022, February. Tapos, ito ulit siya. Ito yung trend niya. So, kung alam mo, kung naiintindihan mo yung stock market, you can really make money sa stock market kahit hindi years, kahit months, pwede. But you have to understand yung simple steps on how you are going to buy and sell stocks in short-term trading. So, maganda talaga alam mo yung dividend investing, para alam mo kung paano kakita sa dividend. And also, it matters din kasi yung dividend sa trading.
it matters din. So, dapat talaga naiintindihan mo yun. Pero if you can make money sa stocks, pwede po. Pero kung malulugi ka din sa stocks, pwede po. So, sa ano ba gusto? Malugi, kumita. So, syempre, gusto natin yung overall na pera natin sa stock market is gain. Pero kung malulugi ka, there are times talaga na malulugi ka. Hindi po maiwasan yon. Pero yung overall mo, earnings mo, especially kung trading ka, talagang may times na malulugi ka, yung overall earning mo, ang goal mo is kumita ka. So you have to understand lang yung stock market. Itong pinakita ko is you can do this in your own simple way kung paano mo i-analyze yung stocks. And to better understand that, yung mga simple steps na pinapakita ko para mas clear pa sa'yo is hindi kasi kasha, this is just a short video. So, attend ka na lang ng free training na gaganapin natin sa November 28 to 30. Okay? So, what else ang pwede kong i-share? Ang pwede mo pang mga i-check dyan is also the fundamentals. Like, so number one, ang sinabi natin is nasa, kung long-term investing ka, nasa blue chips ba yan? Second, nagbibigay ba siya ng dividend? Para at least naman, may dividend ka makukuha. Third is, check the fundamentals of the stock. So, yung fundamentals ng stocks, ayan nga, pinakita ko sa inyo kung siya ba ay madaming assets or liabilities. Siyempre, ang gusto natin, madaming assets. So, nasa financial reports yan. Ito yung total stockholders equity ang i-check natin. Okay? So, pag minus mo yung total assets minus total liabilities, stockholder equity yon. And then, pag tiningnan mo din yung, what else? Yung kanyang financial reports, pwede mo i-check dito yung kanyang earnings per share, kumikita ba siya? So, pwede mo ding i-check yung kanyang price to earnings ratio. Yun yung mga pwede mo i-check. Okay? So, ano pa ba ang pwede natin i-share? Kung gusto mo pang matuto kung paano mo malalaman yung price to earnings ratio, kung paano mo malalaman yung earnings per share, ay attend ka na lang sa free training natin na gaganapin natin ulit sa November 28 to 30. Okay? So, sana asahan ko yung attendance mo sa November 28 to 30. Ilalagay ko na lang yung link ng training dito para maka-attend ka. And, so, ang next natin na stock review na ipapakita, tapos na tayo sa bank. Anyway, kung hindi ko naman agad magawa yung stock review na kinoment nila kung anong stocks yung gusto nila, you can do this example na ginawa natin sa Metrobank. Again, disclaimer, example lang to, you do it on your own, you do your own research para mas maintindihan mo yung stock market para hindi ka kabahan. Okay? Salamat. Kung natuto ka naman sa video ko, please like, share, and subscribe. And also, i-share mo talaga para madami pa tayo mga Filipinos na matulungan sa stock market. And also, madami maka-attend sa ating free training sa November 28 to 30, 2022 at 7 p.m. Philippine time. Madaming gustong umattend, madaming hindi naka-attend ng mga previous training. That's why I'm holding another free training. Although, baka last na to for this year kasi busy na yung mga tao sa Pasko. So, I hope to see you sa ating free training on November 28 to 29. Salamat! This is Cynthia Fuller. I'll see you in my next video.